taigwa kita naka-schedule na interview digdi po sa ano yan, sa sarong magpapatunay na siya po narahay kaniyo pong konseptong tubig at mga mineral. Si Nanay Maria Telma Matukad, Kanbato, Camarines Sur. 71 years old po ini, cancer of the uterus, stage 2, pulmonary fibrosis, diabetes, ay santisima, grabe ang comorbidity kani, hypertension, heart enlargement, hepatic cyst, kidney cyst, chronic cervicitis, ovarian cyst, vertigo, pambihirang hilang ni. Pinakyaw na ni Lola, ha? Ni Lola Maria Telma Matukad, Kanbato, Camarines Sur, 71 years old. Siya po na-diagnose na igwaning cancer of the uterus, stage 2, pulmonary fibrosis, diabetes, hypertension, heart enlargement, hepatic cyst, kidney cyst, chronic cervicitis, ovarian cyst, vertigo. Grabe ni Ben, pinakyaw na ang hilang ni Lola, oh. Pero trinay niya po ang konseptong tubig at mga mineral and aramunta kung ano ang karahayan na dinra sa iyang hawak. Grabe ni, pinakyaw na ni Lola ang ano yan? Pinakyaw na ni Lola ang hilang, oh. Pambihirang Ionic Success Stories. Dangogon po nindo, kada alas 3 ng hapon, sagot alas 4, ang Success Stories, kan mga narahayan po kang konseptong tubig at mga mineral. Saro pong natural way of healing. Iniyo pong tubig at mga mineral. Yan. Kaulitan na po ang Lola. Nasa edad na 71 years old, pinakyaw niya na ang hilang, pero dahil kang konseptong tubig at mga mineral, ngunyan, uya ang sayang success stories. Ha? Nasa linya po si Nanay Maria Telma Matukad. Nanay, good morning! Good morning po! Apo, Nanay, Jo Asabal po ini, digdi sa Energy FM, sa Asintado sa Radyo, sa Naga. Kumusta ka po? Maray po. Nanay, base po digdi sa record mo, ika 71 anyos, pinakyaw mo na po da ang mga hilang. Igwa ka po daaning igwa ka ning cancer of the uterus stage 2. Igwa ka maning pulmonary fibrosis. May diabetes. May hypertension ka pa, high blood. May heart enlargement. Igwa ka pa ang hepatic cyst, kidney cyst, chronic cervicitis, ovarian cyst, vertigo. Ay, ano ni nanay, tapinakyaw mo na si hilang. Nanay! Nag-abot ko siya. We have to face it. Oho. Okay. Since when, o kasuarin mo po na araman, na igwa ka pala ning mga arog kaning mga hilang na iniyo po, nanay. Anong edad mo po kang maaraman mo na halos ang hilang yun na sa imo gabos. Nanay Telma. Kuyan, ining sa kadakol na hilang na ini, naaraman ko lang po, right after my operation sa uterus. Okay. So ikaw po, naoperahan ka na sa uterus. Anong taon ka po kaya naoperahan, Nanay Telma? Just last year. December 16, okay. 2020. Opo. Yun po. Kumusta po si operasyon mo sa uterus? Sa pagmati ko po, na naoperahan na ako, maray na ang pagmati ko. Opo. Kaya lang, i-refer ako kan doktora sa oncologist. Mm-hmm. Sa kuyan, itong result po kang biopsy kang inoperang parte kang ano, uterus, may nahiling daan na mga kung ano-ano. May mga particles pa. Mm-hmm.
sa doktor na pwedeng makatabang sa kuya, manood kan endometrial carcinoma. Opo. So ano pong sabi kang oncologist na nag-check up po sa imo? So result po kay itong diagnose ay ano, pinadara pa ito sa Manila po for confirmation. Okay. Oh, kaya ito na find out nga ni ito final pathology diagnosis po ito na may cancer nga po ako. Okay. So syempre natakot po ako kay ito. Iyo po. Nanay, ano po si dating profession mo? Ano po si ano yan? Dating trabaho mo po? Bago ka nag-abot sa iyo. Government employee po ako. Ah, government employee. Saan ka po connected dati, nanay? Iyo po. Saan ka po dati connected na sa gobyerno? Sa LGU? Sa LGU po o sa national government? National government. Ah, national government. All right. Paano ka po nakaabot sa kay Dr. Renato Water Doc Paragas? And paano po nakatabang sa imo ang konseptong tubig at mga mineral? Digdi po sa pinakyaw mo ng mga kahilangan, tabi Nanay Telma. Big advice po kaya ako na mag-undergo ng chemotherapy. Natakot po ako. Okay. May mga kaibigan po ako na nag-chemotherapy, nawala ng buhok, pagkatapos daw ng chemotherapy nila, nasusuka, kung ano-anong mga adverse effect ang nararamdaman nila. Kaya medyo na, matanda na nga po ako eh. Tapos kung makaka-experience ako ng mga ganon, nanghina ang loob ko. Kaya sabi ko sa anak ko, maghanap kami ng yung hindi na ako mag-undergo ng chemotherapy, kung pwedeng mga gamot na lang. Pero pinababalik na po ako doon sa mag-chemo daw po ako. Kaya medyo nadisgana na ako. Buti pa ako, hindi na lang. So, paano pero naganap pa rin po kami. Sabi ko kahit alternative medicine, tatanggapin ko, wag lang ako mag-undergo sa ganun. Sa chemotherapy. So, opo. Paano po? Kasi pagkatapos daw ng chemotherapy, mag-radiation pa. Siyempre, parang isipin ko lang, hinang-hina na ako. Kaya buti naman may kaibigan po ako na nagpapacheck up na kay Water Doc. Sabi niya kung ano i-try ko. Kaya sumunod naman ako kasi ang gusto ko lang ayokong mag-undergo ng chemotherapy. O yun. Kaya nung dinala ko lahat ng mga papers ko tungkol doon sa sakit ko, buti naman in-advise niya ako na kung gusto kong gumaling, itigil ko muna yung mga medicine na umiinom ko at i-implement ko itong kanyang advice sa akin na ionic CMD. Opo. So ano pong nangyari, Lola, noong tinigil nyo yung mga pigiinom nyong mga gamot at in-implement mo sa sarili mo yung regimen na pinapasunod ni Dr. Renato Water Doc Paragas, ano pong nangyari? No, nakuha na ba? Salamat po. Sinunod ko na itong advice sa akin na upon writing, iinom ako ng 3 glasses of water with drops ng ionic. Saka may kasama pang selenium. Sinunod ko po iyon after my breakfast. 2.5 hours, iinom ako ng sugar plus copper. Tapos, before dinner, lunch. Iinom ako ng 1.5 glass of water with ionic and selenium. Pag 2.5 hours na naman,
iinom na naman ako ng 1.5 water with ionic and selenium. Ano? Basta nag ano muna ako ng every 5 days po mag-i-increase ako ng drops. From 10 drops to 15. Hindi ano sa 10 40 po iyon. Opo. Tapos sa 15 45 naging nag do dagdag na naman. 10 naging 60. Tapos after 5 days na naman dagdag uli. Basta from 40 naging 80. 60 tapos 100 na po. Opo. Oh. Pero nung pagpa-check up sa kanya, ibinalik po sa 80 na lang po itong drops ng ionic. Okay. Kasi may nakita siguro siya na ano pagbabago sa result ng ano ko, yun. Di siyempre, inspired ako kasi nabawasan nga yung drops ng ionic na iniinom ko. Ibig sabihin, may asenso. So nag-improve, nag-improve po. Opo. Okay. So parang ilang buwan po kayo sinunod yung ganun, yung prosesong yun? Basta nagpa-check up po ako sa kanya ng March 23 o hanggang ngayon po. Ano, gumagamit po ako ng ionic. Okay. Nagpa-check up ka na po ulit, ma'am. And kumusta po ang ining mga hilang na ining yaon na pinakyaw mo na? Awa ng Diyos po. Yung diabetes ko, normal na. Okay. Tapos, kaya na-declare na masaya na ako dahil in-advise ni water doc na mag-undergo na naman ako ng ultrasound. Yun, doon na, ano na, dapat na akong magsaya. Ah, okay. So, ibig sabihin, pagkatapos po nito, pina-ultrasound ka, and ang result, ano pong sabi ng result after ng ultrasound? Ang ultrasound result po, organ examined. Ito po ang result. Ano pong sabi sa result? After nung sundin mo yung regimen. Real time transabdominal ultrasonography shows normal liver, gallbladder, CVD, and biliary tree. Normal pancreas, normal spleen, normal kidney, grossly normal urinary bladder, surgically absent uterus, no intra-abdominal mass appreciated, negative for three peritoneal fluid. Iyon po. Wow! Kaya masayang-masaya po ako. Oho. So, masasabi niyo po na talagang napagaling kayo nitong konseptong tubig at mga mineral. Lola Maria Telma Matukad, kayo po na makakapagsabi na napagaling po kayo nitong konseptong ito ni Dr. Water Doc Paragas. Opo. Ano masasabi niyo po doon sa mga, yung mga nakikinig na gusto nilang i-try ito pong konseptong ito, Nanay Telma? Sa mga nakikinig po sa programang ito, na may mga karamdaman, kung gusto niyo pong gumaling, mag-refer po kayo kay Water Doc, saka isipin niyo na susundin niyo po ang kanyang mga advices para gumaling kayo kagaya ko. Opo. So, kayo po, nadideclare nyo sa sarili nyo, base doon sa ultrasound, na kayo ay magaling na kasi may basis
yung result ng ultrasound na kayo ay magaling na doon sa mga sakit. So nanay, wala na kayong ano ha, yung itong mga sinasabi pong may high blood ka, diabetic ka, may mga cyst ka, marayo na po ni, gabos na ini marayo. May vertigo po. Ah, may vertigo ka pa. So si vertigo opo. Ang yaon pa. Opo, pero in-advise sa akin ni doktor na ano, ni water doc na dagdagan ko naman ng tubig pa. Ah, dagdagan mo ng tubig. Oh, so sa ngayon, vertigo na lang, tabi, nanay, ang pinoproblema mo. Opo. Wow, sa edad na 71 years old. So ang pagmati mo opo. Po mo niyan, na, ano na? Ano na ang pagmati mo sa hawak mo? Okay po. Mm-hmm. Mm. Kaya nga po, nagpapasalamat ako dahil binigyan ako ng Diyos ng doktor na makakatulong sa akin. Uh-huh. Hindi ko naman sinasabing ang ibang doktor ay mahina. Kaya lang, siyempre, na-experience ko po ito. Natulungan naman ako ng ibang doktor. Kaso lang po, doon ako na na-disgyan na sa, doon sa chemotherapy. Kasi nagtanong-tanong po ako sa mga kaibigan ko na ano, ang iba nga po, patay na. Mm-hmm. Kaya nagpapasalamat ako, buhay pa ako ngayon. Mm-hmm. Opo. Ipagpasalamat po natin ito, Nanay, Nanay Telma Matukad. Siyempre, huwag natin kakalimutan yung ating Panginoon, ang ating Diyos, kasi siya ang nagbigay po nito. Nanay, ano? Opo. Opo. Nanay Telma Matukad, maraming salamat po na pinaunlakan nyo kami na kayo ay makapanayam dito sa Energy FM. Dahil po itong success stories nyo, nako, marami na naman ang mainggan nyo na magpa-check up at yakapin ito pong konseptong tubig at mga mineral ni Dr. Renato Waterdoc Paragas. Maraming salamat po, Nanay. Maraming salamat din po. Thank you so much. Bye. Salamat po. Salamat. Yan, si Lola Maria Telma Matukad, 71 years old, kan Bato Camarines Sur. Iyan po ang sayang success stories. Manunod po sa konseptong tubig at mga mineral. Permi pong magdangog sa programang Tubig at Mga Mineral alas 3 ng hapon sa Good Alas 4 Digdi sa Energy FM. Monday to Saturday.